Wala dyan. Maliit. Nakabukas ba kayo yung pintar dyan? Yeah. Gangster kita
Jeng jeng. Rise the sunrise. Kalbo. Gangster. Ang alam mo. Awat ng bulat. Ang amasyal. Kasi ito ang pagdano. Hindi ka may pagkiyo. Ano kami dito? All I know. Pero alam mo na. Oh shit. Valorant. Okay. Arrangement, no? Ay! Nagigigil ako. Yun eh. Pinapanood. Nawala sa bag. Ha? Nawala sa bag.
Uli kita tuyo, gini tayo. Yay! Bawa ko tali dito eh. Naku, dito tao. Dito yung. Sa likod mo, Doy. Doy, dito eh. Likod mo, Doy. Naku, solid. Ito. Ay, tama. Ay, kulit to. My birthday, guys. Ito. Bagyo. Sino na? Ayan, o. Sheesh! Lumaki yan. Ah, Ano ito? DJ ko yun. Dito yung, dito yung. Hindi kita dito ako rin tao doon. Hindi na yung mimaro. Naku, nandiyan na pa, ulo, sa hukon. Hindi yung mimaro din sa tuyaw. Dito tayo sa dito yung. Ben, ano? Hindi ka na, wala ka tap. Bu. Ang tiray na si ko. Ang lumanggi ka nga, di. Hindi ko nga dito. Daon. Di mo ba sa lubre? Di mo ba sa lubre? Sa, ang naman sa'yo doy, sa kuya doy. Ano daw? Ang gisayaw. Ano daw, Ben? Itirasin ko mo. Data. Wala ka nga. Hindi ka mo sinita. May glue stick ka to. Yeah. Nangulog sa kulit ko. Dati mo na ka, maniliti mo, maniliti mo, pwede ka dito. Ay! Sige, bilang ko kata ko. Oh! Rachel, ang Jason. Ay! Bro! Kichik ka na rin yun. Wala na. Siyempre, wala yun. Arto na mga kayo. Hindi ano mo yun. Yung papas mo yun. Ay!
Para mga subscribe eh. Sige daw nyo daw. Nakulong ka na ng ano, Elaine. 28. Tapos sila nga, we live in Imanggol. Hindi mo isa yung baday. Ay, yan na. Tapos dahil mo ba, ano yan, sa YouTube. Sabi ka. Ay, mas malala ka man siya. Kapailit na. Titilit na talaga. At ako naman video na mga video. So, nasa tao, susunod ko siya. Uy! Roche! Nakalimutan kayo. Ano yan? That. Aba! Sweet man. Ay, ano ito? Oh! Ay, galay. So, ay, klikan mo, tulungan mo. Hindi mo ba ang may gaman? Sheesh! Paano siya Peter marunong ang hayop. Ah! Ang galay ko hayop. Layong! Ulog. Layong! Sheesh! Yan. Wala ko kaman. Pagkili tayo! Natoy!
4 years ago. Yung, Ano na, 20.6 subscriber. Pero ang viewers, sila nga daw. Mga dumaan. Loud naman. yung ganda. Siyempre, siyempre, Mandoy. Ay, tikson, pala dito. Ay, di rin ko nakalaan. Ay, sa baba! Yan! Sitting! Pinarawa. Ano, das na. Sige daw. Hindi mo. Pero ba hindi kigate may magwas ata dyan no? Doon sa pinakataas. Scroll lang sa row. Aray! Neta pinagsulo ka pa ibo sa imo. Pagkilig ko, sige, Gino, kayo itong sila. Anong tigong baka. Siyempre, di mo mag-akin niya mo. Takda na si sprinklers. Daga na. Yan o. Nintal. Pinaka na Robux. Paslay. Paslay. Umuli ka na. Yung isa ba? Wow. Iba na po. Umuli ka na. Ibawi na. Aria Ana. Riyadan. Grande. Riyate. Ito yung Oh! Ano ba? Pasta. Basta. Pasta.
show po. Yes na. At kamu na dyan, grupo na Baka lang. kasi AFP yun. Alright. Pinarakali na ruba. Naglaro na didi. What's wrong with my arm? Ayaw mo ka pa. Kung si para mo na 16 ako. Sabi na to, 64 kita to. 69. Talaga ba? Walo ka mo. Hindi. Ikaw pala na duwaw. Shish! Makulong ka to, this is what na Wendy, ah. Sabi mo, ayaw mo. Ang dami na bulbul. Ayaw po. Ayaw! Ayaw po. Ayaw mo. Ayaw po. Bata po ay ako. Ayaw. Really, sa Pasko. Ano ka na lang? Pwede ko yung Hindi ako yung program. Ano po? top 1, 3, 4. Paki ko. Sabi mo, paki ko. Okay. Ako eh, hindi sa ko. Ako hindi. Oh. Arte. Bakit? Basta ako pogi. Pash, pash! Pash, pash. Ayaw mo. Ayaw mo na. Ayaw mo. Bulbul mo parang burot. Yan, nagtalong. Computer 2 is still. Mixer na suwayo po. Sabi ko na. Naging stop po suwayo po ako. Ano Kumain na ka daw? nanay ko? Scroll it daw. Scroll mo. Di mo to no. Alam. Malaman, hindi. May pera mo lang. Pray. Bulbul. Naglalong autos ka na. Nanay mo, nanay ko? Nanay mo, nanay ko? Nanay mo ba? Nanay mo.
bago-bago. Ito bang gago? Out sa tray. Open man. Don't let me at your kalbo. $20.50. Have a nice day. Bakla yun ako ito. Yan. Ako yun ang gago. Yung lalaking na negro. Ayun. Kita atin. Bakit kung ano ko lang silpohon? Wala mo tapos na. Puta, speed pa pala siya. Ang sensitive ko eh. Ang tatawid sa kakipot. $14.75. Have a nice day.
Computer 2 is still.